Ayan mga sinag, si Bagwis. Ayan. Okay. Ayan. Mga sinag, magandang hapon. Ngayon pala, magkukupra ako dito sa Rawis. Dito sa lupa na inaalagaan ko. Baka may magtanong naman dyan mga kasinag. Ito pala yung ginagamit ko pagkuha ng nyug sa itaas. Ito pong kawit. Ayan. Ito yung kawit na mga kasinag. May talim yan. Ito. Hindi basta talim ito mga kasinag. Pinapagawa talaga ito. Pinapapanday. Binibili talaga ito. Hindi yung basta. Andiyan si Bagwis mga kasinag. Humuhuni. Bagwis! Ito yan mga kasinag, ito po yung gagamit ko. Tuturuan ko kayo kung paano gamitin to. Tapos may mga pandugsong ito mga kasinag. Ito, may mga pandugsong ito. Pero itong kawayan na ito mga kasinag, napakahirap din hanapin. Hindi basta kawayan. Kalang haghanap pa talaga ng magandang gamitin. Bagwis! Mga kasinag, si Bagwis humuhuli sa baba. Baka pupunta dito. Bagwis! Ayan mga sinag, mga awit na tayo. Ayan, ito ang ibig sabihin. Ayan.
Mga sinag, magtipong muna tayo. Nakapagbuko na ba kayo? Yan. Ito ang merindala ng mga magsasaka. Buko. Wala magawang kutsara. Ayan oh. Huwag tayong gawain kutsara mga sinag. Ayan. Ayan pala si Mrs. Si Mrs. palang kasama ko. Siya yung nagbibideo sa akin. Dito mga kasinag, pag ako nagkukupra, wala akong ibang katulong, kundi ako lang. Tapos yan, si Mrs. Tulong-tulungan din ako. Pero kalimitan, ako lang talaga solo. Kawit, ipon, pagbalat, paglukat, hanggang maano, ako na mga kasinag. Kasi hindi naman kalawakan itong 3 hektarya lang naman itong inaalagaan kong lupa. Baka makakupra man ako nito 1,000 o kulang-kulang 1,000. Ganyan lang mga kinukupra ko dito mga kasinag. Pero si Bagwis mga kasinag, kanina pa siging huni doon sa baba. Tinatawag ko nga, kung napapansin nyo, sigaw ko ng Bagwis, tapos sinisipulan ko para pupunta dito. Kasi yung tirahan ni Bagwis mga kasinag, andyan lang, sa baba lang na yan. Diyan lang nag-i-standby si Bagwis. Mamaya dadaanan natin, punta tayo dyan. Ayan si Mrs. Nagbubuko na. Painom nga. Ha? Nubusan mo ako. Yan mga kasinag, saglit lang ha. Busog na ako sa sabaw. Kanina doon uminom ako sa sabaw, dito uminom pa rin. Ang tamis ng masabaw mga kasinag. Sa totoo lang, pag nagbubuko ako mga kasinag, pinipili ko talaga yung kulay pulang nyug. Kasi sa paniniwala namin, matamis ang sabaw ng kulay pula na nyug. Ayan, magbuko muna tayo. Diyan natin mailagay ito. Ayan. Bagwis! Ang laki na subo ni Mrs. mga kasinag. Kitang kita. Ayan. Buko muna tayo. Okay. Ayan mga kasinag, tama-tama lang. Panalo. Bagwis! Huli ni Bagwis, hindi ba ko pupunta dito at maya mga kasinag, papakainin ko si Bagwis. Samahan niyo ako. Ang tamis mga kasinag. Hindi sa biro, matamis talaga. Bagwis! Bagwis! Halika dito! Magbubuko tayo! Bagwis! Rap. Panalo. Bagwis! Medyo naririnig ko mga kasinag, malapit na si Bagwis. Bagwis!
Abitin ako na magbuko mga kasinag. Kakawit pa ulit ako. Abitin. Isa lang, tama na? Dito sa probinsya mga kasinag, basta masipag ka lang, hindi ka magugutom. Kasi pag wala kang pambigas, buko lang, okay na. Mga kasinag, naririnig yung huni ni Bagwis? Andyan lang oh. Hindi ko lang alam kung naririnig nyo. Okay. Oh. Bagwis! Baby! Come to daddy! Bagwis! Bagwis! Anong labas na hol ng guno? Siinot yung unan. Basta inot, ano? Ayan mas sinag, ayan yung kinain namin na buko. Sa sentro. Kung bibilhin ito siguro medyo mahal-mahal na ito. Pero dito sa amin sa probinsya mga sinag, hinihingi lang to. Ay makita kang mababang puno dyan, pwede mo akyatin. Dito sa amin hindi naman madadamot ang tao sa pagdating sa buko. Mababait naman ang mga tao dito. Bagwis! Luki. Meron na. Uy, akti kang Luki. Chuy. Sabi arte ka. Kung kinukuha na kayong arte kang hindi na nagbasipito yan. Ang kasama namin yung aso mga kasinag, si Doki. Ayan oh. Doki! Ayan. Hindi sumama si Pitoy. Andyan na si Bagwis oh. Uwi na tayo? Ayan mga kasinag, uwi muna kami. Pakita ko sa inyo si Bagwis. At kukunan ko ng pagkain sa bahay. Ayan mga kasinag, nakapagkuha ako ng pagkain ni Bagwis. Dadalhan ko naman ng pagkain ngayon si Bagwis. Diba kanina nagpaprahunin siya. Dadalhan ko siya ngayon mga kasinag. Balot natin sa dahon ng saging. Yan. Pagbalik ko mga kasinag, papakain naman kami ng alaga naming baboy. Ayan. Sasama pala si Pitoy. Si Pitoy mga kasinag sa likod ko. Ito si Pitoy. Pitoy. Ayan, sumama mga kasinag si Pitoy. Hindi na natin pwedeng pawin to. Pero yung mga kasinag, yung pagkain ni Bagwis, sabit ko na lang sa itaas ng punong kahoy. Ayan, hindi pala ako nakapagpalit ng damit. Pawisan ako mga kasinag. Basta ng pawis ang aking damit. Mamaya na lang. Ayan. Ang daming tagak ko. Ayan mga kasinag, ang daming tagak. Ayan, ang tawag sa inyo na yung mga kasinag, yung ibon na yan. Anong tawag sa inyo yan?
Tagak na yan. Balik na ulit ako dun. Sigurado, nag-aantay na yung si Bagwis ng hapunan niya. Gutom na yung sigurado mga kasinag. Agwa para tawag ko kasi dyan habang nakakawit ako dun. Agwa para tawag ko siya. Hindi siya lumalapit. Ayaw lumapit sa akin mga kasinag. Siguro hindi ako nakikilala nun. Yan, update ko kayo mga kasinag pagdating dun. Mga kasinag, andito na ulit tayo sa area. Kung nasaan si Bagwis. Lumayas na yata si Bagwis mga kasinag. Sige, pitoy. Sige. Sige, abante pitoy. Dali, pitoy. Oh, ayan. Muli na mga kasinag si Bagwis. Nakita na ako. Pakainin natin yung mga kasinag si Bagwis. Yan sa daan. Lakad bitoy. Sige, abanti. Bagwis! Asan ka? Asan ka? Ha? Bagwis! Asan yun? Bagwis! Uy! Ano ka dyan? Ay, si Pitoy. Hindi nakaakyat. Bagwis! Asan ka? Bagwis! Saan ka? Ayan, andyan ka pala, no? Pagkain mo, oh. Ayun mga sinag si Bagwis sa itasang nara. Ayan mga sinag si Bagwis. Ayan. Okay. Gutom na mga sinag si Bagwis. Bilis ng salida niya. Ayan. Adelan ko siya ng pagkain. Ay, Pitoy, alis ka dyan. Galit sa'yo si Bagwis. Sige na. Dalahan na yan. Ang bilis mga kasinag ni Bagwis. Parang sinisibat. Hindi ko akalain na paglipad niya. Dire-diretso agad dito. Sige na, kainan na yan. Sige na. Walang alinlangan mga kasinag si Bagwis. Hindi na siya naalinlangan. Pag nakita ang pagkain, insigida, lalapit talaga agad. Sige na, kain na. Dala na yan. Ayan, didistansya ako mga kasinag. Para kumain na siya. Ayan si Bagwis mga kasinag. Nagdistansya lang kami para makakain siya. Antay-antayin natin. At pag nakakain yan mga kasinag, alis na yan. Uwi na yan. Hahanap niya ng mapagtutulugan niya. Ang bilis talaga ni Bagwis mga kasinag. Nakita ko palang ando sa taas ng nara. Pagpakita ko palang sa kanya ng pagkain, insigida, paglipad. Talaga ang bilis. Hindi ko akalain na bababa siya agad. Sa totoo lang mga kasinag, habang tumatagal, namamangha ako kay Bagwis. Bumabait talaga siya. Tapos nagiging agresibo siya. Ayan o, kumakain na si Bagwis mga kasinag. Gutom na gutom yan. Ayan o, kumakain siya.
totoo lang mga kasinag, pagod ako. Pagkawit ko pa lang doon kanina. Tapos pag uwi ko mamaya, magtatabo pa ako doon sa panlinis pagpakain ng baboy. Yung alaga kasi namin mga kasinag na baboy, ano yun, 4 na inahin, tapos 9 na malalaki na pwede na pambinta, bali 13 plus 6, 19 plus isang barako, 20. 20 baboy yun mga kasinag, hindi kasama yung 14 na maliliit. Ayun yung ganong karami yung alaga ko. Ang dami talaga mga kasinag, kaya ang hirap. Sa totoo lang mga kasinag, kahit anong grabing pagod dinaranas ko sa araw-araw, basta makita ko lang si Bagwis, ayan, napapawi ang pagod ko talaga. Kasi kada dating ko sa trabaho, inisip ko si Bagwis agad. Pag umaga, paghising ko, inisip ko si Bagwis agad. Ayun mga kasinag, ang naging araw-araw na ano ko, puro si Bagwis. Pero ginagampanan ko naman yung mga dapat yung gampanan ko sa mga bata, sa pamilya ko, sa mga gawain ko sa bahay. Inaayos ko pa naman. Hinahandle ko naman ang mabuti mga kasinag. Hindi na lang puro kay Bagwis. Kasi si Bagwis mga kasinag, hindi na maalagaing masyado. Kasi lalo na lumilipad na. Pero nung hindi pa yan nakakalipad mga kasinag, nung maliit pa yan, ang sakripisyo ko talaga kay Bagwis, grabe. Binabantayan ko talaga siya. Tuwing gabi, inaalam ko, sinisigurado ko na safe siya. Ganun ang pag-aalaga ko kay Bagwis mga kasinag. Tapos nung maliit pa siya, wala sa kanyang nagtatangka na na kumain kahit pusa, aso. Kasi pag may lumalapit sa kanya kahit pusa, ginaganyo na niya ng kuko. Aso ganun din. Manok, wala po nakakalapit yan. Ganyan kabangis si Bagwis nung maliit pa hanggang lumalaki. Kaya lahat ng mga sa bahay, takot siya. Yan ang hari sa bahay eh. Ayan. Takot palang pitoy na ito. Si Bagwis naman ngayon, yan mga sinag si Bagwis, kumakain pa rin. Ayan, ayan. Kumakain pa rin siya. Ayan, paspas pa rin pangain si Bagwis. Antayin natin mga kasinag na maubos na yung pagkain niya at maka lipad na sa puno kung saan siya matutulog. Tapos nang kumain si Bagwis mga kasinag, pero may nahulog siya dito na pagkain. Tingnan natin. Saglit lang, tignan ko yung nahulog mo dito. May nahulog ka dito eh. Kasi nahulog mo dito. May nakita ko dito nahulog mo kanina. Ayan. Okay na. Tagkalin mo yung mga langgam sa paa mo. Tagkalin natin. Bukas dadalhan kita ng marami ha. Hindi ko akalain, kala ko sakto na sa iyo yun. Kaya yun lang ang nadala ko. Bukas bawiin lang ko Bagwis, bukas na lang ulit ha. Sige na. Makulit na pitoy. Ayan kasi nag-takbo ng takbo. Ayan. Natitingan ni Bagwis. Sige, bukas na lang Bagwis, bukas na lang ulit ha. Wala naman. Naubos na lahat. Wala ka namang nahulog dito maliban dun. Bukas na lang ulit Dalhan kita bukas sa umaga. Ha? Daw. Ayun, nagkalaman mo baga. Nagkalaman mo iyo. Ang mahalaga mga Bagwis, nagkaano ka ngayon? Nakakain ka. Bilog na bilog mga kasinag ang niya, katawan. Napaka, ayan Ang kisig talaga Tingnan mo, ang angas ng tindigin niya. Ang angas talaga ni Bagwis. Ayan mga kasinag si Bagwis. Yung nadala ko palang pagkain sa kanya, kulang. Kasi hindi man lang siya nabusog na masyado, hindi man lang bumutog yung butsi niya. Parang kalahati lang bukas na lang mga kasinag, sulitin ko lang bukas ng umaga. Pero parang mas magandang ayun mga kasinag, yung medyo kulang-kulang siya sa pagkain. Para naman matuto siya maghunting. Matuto siya maghuli ng mga tikling dito. Pagkain dito. Napano si Pitoy?
Ayan mga sinag. Ayan si Bagwis. Nag-aarak-iak si Pitoy. Tingnan ko muna si Pitoy. Papunta kasi ito dito sa dagat. Kasi nag-arakiak si Pitoy. Baka kung napaano. Iniwan ko muna si Bagwis dun. Oh, paano ka? Oh, halika na. Kala ko napaano ka. Nagpalakat kasi mga kasinag si Pitoy. Ito yung tahang ko. Ayan si Bagwis. Antayin natin mga kasinag na lumipad siya. Ayan mga kasinag, si Bagwis hindi pa rin umalis. Hayaan ko na siya dito. Mamaya yan, lilipad na lang yan kung saan siya matutulog. Sa mga nagpapashoutout po lang mga kasinag, doon lang po sa bahay. Ayan mga kasinag, maraming salamat po. Ayan mga kasinag, sa mga nagpapa-shoutout dyan, nailista ko na kayo sa The Book of Shoutout. Shoutout pala kay Tis Vlog. Shoutout din kay Kasenyor TV Farming. Shoutout kay LA7PH Leo Adventure from Ilocos Norte. Shoutout pala kay Ricky Tokong from New Zealand. Shoutout din kay Diosdado Almeida Jr. from Kadlan, Pilica Marinisor. Shoutout din kay Rodlin Sargiban. Shoutout pala kay DC Gigante from Mubo, Masbati. At sa kanyang anak na si Danilin Merdigya. Shoutout pala kay Nonoy from Port Bonifacio, Taguig. Shoutout din kay Kapaksi from Buso-Buso, Antipolo City. Shoutout din kay Ernie Organo from Canada. Shoutout pala kay Alex Silorico from Riyadh. Shoutout pala kay Fernando Mila at sa kanyang pinsan sa Bumbon, Kamsur. At sa kanyang pamilya sa Norsagaray, Bulacan. Shoutout pala kay Kuya Iboy Vlog from Barangay Balaton, Lagunoy, Camarinesor. Shoutout pala kay Babdel Fishing TV from Qatar. Shoutout din kay Alvin Leasing from Pampanga. Shoutout din kay Jamlin Vlogger from San Francisco. Shoutout pala kay Jovan Cesar from Abu Dhabi, UAE. Shoutout pala kay Boy Pinoy TV. Shoutout din kay Belma Borja from Tansa, Cavite. Shoutout din kay Albert Altaya from Pasay. Shoutout pala kay Stone Toll. Shoutout din kay Marlon TV Channel. Shoutout pala kay Danny Masayon from Los Angeles, USA. Shoutout pala kay Edmar Abis. Shoutout pala kay Elisa Gondraños at kay Edgar Gondraños from Saudi. Shoutout pala sa family Pailmao. Shoutout din kay Rodel Mendoza from Pinang, Malaysia. Shoutout pala kay Marilo and Vic Manyalak. Shoutout pala kay Raymond Aligarbes from Bisaya. Shoutout din kay Alwin Kabakas. Shoutout pala sa Cow Family from Binyan, Laguna. Shoutout pala kay Jobert Official. Shoutout din kay Sir TV from Camarinesur. Shoutout din kay Oles Video from Makati and Camarinesur. Shoutout pala kay Eric Rasun from Toronto, Canada. Shoutout pala kay Shota TV. Shoutout pala kay Roland Buban from Tiwi Albay. Shoutout pala kay Michael Titang Vlogs. Ayan mga kasinag, maraming salamat po sa inyong suporta. 23,000 subscriber na tayo. Sana sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please like, share, and subscribe naman mga sinag. Maraming salamat po sa inyong suporta. Bye! Okay na.